Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ako si Binyo Bini, Sarah Jane ang inyong guro sa Filipino para sa taong ito. So, muli, uh, ipapaliwanag ko lamang sa inyo kung paano yung inyong gagawin sa inyong mga module na nakuha ng nakaraan. So, tayo ay nasa ikalawang module na at ating paksa para sa araling ito ay ang maikling kwento. Ayan. So, ito yung inyong Module. So, ayan yung itsura ng inyong module. So, ano-ano ba yung mga sasagutan natin dito? Sige, umpisahan natin. So, una, ayan. ayan. So, sa module na ito, ay naasahan natin na, ayan, may hinuhan ninyo yung mga kalalabasan ng mga pangyayari, batay dun sa inyong mababasa. So, una nyo sasagutin ay ang subukin. So, ayan. So, ang gagawin nyo lang dyan, ibibigay niyo ang kasinkahulugan ng mga salitang nakasalungguhit sa hanay A, ayan, dito sa hanay B. Ayan. So, sagot na lamang po ang ilalagay nyo dyan. Pagkatapos, dito naman tayo sa letter B. Ayan. So, huhulaan nyo lang kung ano kaya yung maaring kalabasan ng mga pangyayari dito sa mga susunod na pangungusap dito. Tapos, titik lang din yung inyong isusulat. Okay? So, sulat nyo lang dyan yung inyong sagot. Kahit idoktong nyo na lang siya doon sa letter A. Ayan. So, yan ay hanggang 15. Yan, pagtapos, dito na tayo sa maikling kwento. So, ano ba yung maikling kwento? So, ang maikling kwento ay isa sa mga panitikan, di ba, na patuloy nating tinatangkilik. Pero alam ba natin na ang maikling kwento ay uh, nagmula pa ito noong unang panahon pa. So, meron lang mga maikling kwento noong unang panahon pa. Pero ito ay nakakarating sa atin, di ba, sa so, pamamagitan ng Pagkikwento, diba? 'di sa pasal hindi paraan. So ito ay nagsasalaysay ng mga pangyayaring nagaganap sa araw-araw na buhay, 'di ba? Sa so, pinapakita nito 'yung mga natural na pangyayari sa ating mga buhay na kadalasan kapupulutan ng mga aral. So sinasalamin din nito 'yung mga kaugalian, pagpapahalaga, paniniwala at tradisyon ng isang lugar o kaya naman ng isang bansa. Ayan. So dito sa Balikan, Ayan. Ang gagawin nyo dyan, ay isasulat nyo lang yung P kung ang pahayag ay ginagamitan ng salitang nagbibigay patunay at DP naman kung ito ay hindi nagdesaad ng patunay. So, ito yung nakaraang topic natin, di ba? So, ito ay balikan lamang. So, pag nagpapatunay, ibig sabihin may ebidensya, di ba? Pinatutunayan ng mga ebidensya. Pag di nagpapatunay, ibig sabihin sinabi lang siya pero walang matibay na ebidensya. So, yan. Sasagutan nyo po yan. 1 to 10 lamang. Sagot na lang po. Pagkatapos, ay, babasahin natin ito. Tuunawain natin itong tuklasin. So, ito ay tungkol lang naman sa paghihinuha o pagpapalagay or inferencing sa salitang Ingles. So, ito yung kapag nagkapaliwanag ka o nagbibigay kahulugan ka sa tulong ng mga pahiwatig o ng mga ibang salita na may kita natin doon, okay? Sa isang pangungusap. Or maaari ng mga sariling kaalaman mo rin, ba diba? So, yun yung mga maaaring magpa- magbigay sa'yo ng ideya kung ano ba yung mga mangyayari. So, ito ay magkaugnay, okay? Yung paghihinuha, tsaka yung implikasyon. Ayan. So, basahin nyo lang yan. Pagkatapos ay, yan. Dumako tayo sa maikling kwento na lipad ng pangarap. So, babasahin nyo po itong maikling kwento na ito. So, ito ay tungkol sa batang si Pido. Ayan. So, si Pido, mahirap lang siya. Ayan. Tapos, panganay siya sa magkakapatid. Okay. Tapos, siya ay pumapasok sa paaralan. Tapos, kapag Sabado at Linggo naman, siya ay sumasama sa kanyang ama para mga lakal. Ayan. Pero siya, masaya naman siya sa buhay niya. Okay, kahit na ganun yung kanyang nararanasan. So, siya ay nagtutulak ng kariton kasama yung kanyang ama. Ayan. So, babasahin nyo lang yan. Ayan. Babasahin nyo lang siya. Ayan. Medyo malungkot yung kwentong ito sapagkat nagkaroon ng sakit yung kanyang ama at ito ay namatay. Pero, sa kabila ng pangyayaring iyon, nagpatuloy naman si Pido at Uh, ayun, sa tulong ng kanyang mga kamag-anak ay nakatapos naman siya ng kanyang pag-aaral So, ayan, basahin niyo maganda tong kwentong ito So, pag natapos niyo siyang basahin, ayan, sasagutan niyo yung, eto, mga tanong dito So, ako kopyahin ha. Kukopyahin nyo yung graphic organizer na yan. Tapos, sasagutin nyo, ilalagay nyo dito yung inyong mga kasagutan. Hindi nyo nakakopyahin yung tanong na sino ang pangunahing tauhan sa kwento. Hindi na, okay? Sagot na kagad. Ka o, si Pido. Tapos, sino pa ba yung mga tauhan? Saan sila nangunguha ang kanilang Sagot na lang, okay? Sagot, sagot, sagot. Ganun lang. Tapos, dito naman sa letter B. Ayan. So, ganun lang ulit. Hanay A, Hanay B. So, ibibigay mo lang yung inyong mga paghihinuha o ano yung sa tingin nyo mangyayari o ano kaya sa tingin nyo yung pinapahiwatig ng no, mga uh, paungusap dito sa Hanay A. Okay? So, sagot na lang. Letter na lang po ang isasulat. Ayan. Pagkatapos dito, sa pagyamanin, kukopyahin nyo po lahat. Kukopyahin nyo ng buo. Ayan. So, ang gagawin nyo dyan ay uh, ano, sa tingin nyo, ano kaya yung mangyayari or ano kaya yung kalalabasan ng mga pangyayari dito sa baba. Yan lang yan. Pagkatapos, kopyahin yan ha lahat. Yan, isa-isip. So, dito sa isa-isip, kopyahin nyo rin ito. Okay, so pupunuan nyo lang itong no-want-learn chart natin na tungkol sa lipad ng paat pangarap. So, ano yung alam nyo? Ano yung nais nyong malaman pa? At ano yung na inyong na tutunan? Tapos, sasagutin nyo lang ito. Kakompletuhin nyo lang yung pahayag dito sa ibaba. Pagkatapos, dito tayo sa hanap salita. So, mahanap kayo dito ng limang salita na may kaugnay sa akdang at ni Napa Kinggan. Ayan. So, sagot na lang. Isulat nyo na lang kung anong mga salitang nahanap nyo dito sa inyo dito sa chart na ito, hindi nyo na yan kailangan kopyahin. And then, ito, ang wag niyong kakalimutan. Paano nyo ito maiuugnay sa inyong buhay? Pili ka ng isang salita at pa iugnay mo ito sa inyong sariling buhay. O kaya kung ano ba yung nais mo makamit sa hinaharap. So, ito yan. So, dito may 5 points kayo dyan. Tapos dito may 5 points din kayo. Huwag niyo kakalimutan tong letter B, ha? Pagkatapos dito naman sa tayahin. Ayan. So, sa tayahin, tutukoy nyo lang kung ano yung sagot sa mga katanungan na ito. So, letter na lang po ang isasulat. Sagot na lang. Okay. Wala. Sagot na lang yan. At, ayan. Karagdagang gawain. Sumulat ng maikling talata na nagpapakita ng paghihinuha sa mga kalalabasan ng mga pangyayari. So, ayon. So, yun lang. Tapos, kung may susi sa pagwawasto, ayan, Huwag niyong kukopyahin. Kasi malalaman ko pag kinopya nyo lang yan dyan. Okay? So, kasi ayan lang yan, oh. Iba-iba pa ang ayos nyan, di ba? So, ang gagawin nyo dyan, huwag nyo nang tingnan yan. Okay? At dapat, kung paano ako sinabi dito, na kung paano nyo gagawin, kukopyahin nyo yung mga graphic organizers, di ba? Ayan, kailangan makita ko yan. Makita ko yung mga yan, yung mga yan, sa inyo masagot. Okay? Para matukoy ko na hindi nyo lang talaga kinopia sa answer key yung inyong mga kasagutan. Okay? So, ayun lang yung gagawin nyo para sa linggong ito. Kung meron kayong katanungan or kung wala kayong nakuhang module ng Filipino ngayon, ay i-message nyo lamang po ako. So, yun lamang. Maraming salamat, grade 7. Paalam!